Hello mga kasikit. Dito tayo para ituloy yung uh, part 2 ng ating uh, power supply ACDC power supply na kung saan uh, naglagay tayo ng uh, uh, computation ng mga parts. Ito na mga yung assembly portion niya mga kasikit. Nandito yung gagamitin nating illustration PCB. Dinikitan ko lang po ito sa si kasikit ng uh, uh, sticker paper. So ito yung diode 1, diode 2 capacitor at saka yung uh, load na resistor. Kailangan natin ito mga kasirkit kasi kapag hindi, hindi madi-discharge yung capacitor pag in-off natin. So, mas maganda na naka-discharge yun para walang naka-reserve na charge dito sa capacitor mga kasirkit. Para hindi siya nag-spark uh, kung mayroon kang i-connect. So, tignan natin mga kasirkit. Hello mga kasikit, nandito tayo para demonstrate yung function ng diode using batteries. Mga kasikit, dinikit ko na lang ang mga battery na to dahil wala akong holder. So gagamit tayo ng dalawang klase ng diode. Ito ay yung isang tawag na light emitting diode at ito yung rectifier diode. So gagamitin natin, papakita natin mga kasikit kung paano nagpo-flow ang current sa diode. So, dito sa may diode na rectifier diode, makikita natin mga kasikit na mayroon siyang white band dito sa dulo. So, uh, hindi ko alam kung nakikita nyo mga kasirke, pero may white band talaga dito. Pag lalapit ko, hindi naman mo focus ng phone. So, susubukan natin mga kasirke, kung focus nga ba, yan. Mayroong white band dito na nag indicate na ito ay, itong side na to ay cathode. Or, kung ano ang lalabas na current dito mga kasirke, ay positive. So, magagaling dito sa anode, anode ay supposed to be positive um, voltage. Yun lamang mga kasirke, ang papayagan niyang dumaan. Kapag binaliktad mo yung diode mga kasikit at ang ka ng positive voltage ito, dito, hindi makakapag-flow ang current papunta doon sa output kasi blina-block siya ng diode mga kasikit Ang tawag sa state ng diode na ganyan mga kasikit kapag blina-block niya yung flow of current, ang tawag yan ay reverse bias. Hindi ko alam mga kasikit kung nang Tagalog noon o kanong Pilipino noon. Ngayon, kapag inaalaw naman niya ang current na mag-pass mga ka-circuit, ang tawag naman doon ay forward bias, mga ka-circuit. Okay, so, i-illustrate natin mga ka-circuit kung paano yung try natin mga ka-circuit gamitin itong diode at uh, isang LED ang ating gagamitin para ma may illustrate natin mga ka-circuit uh, visually. Ito ay, tawag nito ay light emitting diode. Similar din naman din dito sa um, rectifier diode na nagpa-pass din siya ng one current direction lang mga circuit. Ang kaibahan nga lang nito mga circuit ay umiilaw ito pag nagpo forward bias siya mga circuit. Meron tayong voltage na kailangan para umiilaw siya. Ay, i-try natin mga circuit. So i wire ko tong diode na ito. ay ita wire ko siya dito sa may anode niya, yung positive. Ayan. And then itong uh, LED, light emitting diode mga circuit, dalawa may pa-add din ito which bakit ko kasi uh, So, meron may, na mga indicator dito mga kasikit. Makikita natin mas mahaba yung isa sa dun sa isang paa. Yung mas mahaba mga kasikit, ito rin yung anode, ito rin yung cathode. So, ibig sabihin, positive din ang ilalagay natin dito sa terminal na to. So, ibebend ko lang mga kasikit para madali natin ilagay. No? Huwag tayo dito mag magbend sa may malapit dun sa body ng LED kasi masisira yung LED. May stress na nangyayari dun mga kasikit. So, nakaka-apekto nakaka, -apekto, nakaka -apekto siya dun sa performance ng LED. So, ito. Nailagay na natin mga kasikit. So, ilalagay ko na rin yung terminal niya rito. Ngayon, tingnan natin kung mapo-forward bias natin yung diode, pati yung LED. So, yan. Nakikita nyo mga kasikit. Umiilaw siya kapag napu forward bias siya. Yan. Okay. So, ngayon mga kasikit, i-reverse ko ngayon yung connection nitong uh, rectifier diode. Yan. Tingnan natin kung iilaw pa ba mga kasikit. No? Ganito yung uh, uh, characteristic ay uh, function ng diode eh. So nagiging blocking device, nagiging valve ang tawag sa kanya. Isang tawag din sa kanya ay valve. Nandito na yung white band uh, kasikit. And then susubukan ko na ngayon ilagay itong LED. Yan. ilagay ko yung paa. So mga kasikit, walang flow of current. So ibig sabihin, naka-reverse bias yung diode natin. Right, mga kasikit, nandito tayo ulit. Ito uh, yung schematic diagram ng AC to DC power supply na ginamitan natin ng center top uh, na transformer, mga kasikit. Uh, mapapansin natin, mga kasikit, na ang kanyang uh, uh, dalawang diode ay uh, nakakonfigured siya as full wave, mga kasikit. So mamaya makikita natin yung computation natin kung paano natin nakaderive yan, mga kasikit. Although in outline ko na dun sa part 1 natin, mga kasikit. Uh, ililinawin natin dito kasi dun sa part 1 mga kasikit hindi masyado malinaw yung pagka-presenta nun. and then uh, uh, bukod yan mga kasikit mayroon din tayong uh, filter capacitor filter capacitor mga kasikit na doon din na uh, outline din yung kanyang uh, pagka-compute kaya lang sabi ko nga ulit mga kasikit uh, hindi masyadong malinaw doon kasi sulat kamay lang mahirap pang babasa ang aking mga sulat kasikit Okay so eh uh, ito yung mga pyesa na ilalagay natin mga kasikit. So uh, iko natin yung transformer requirement mga kasikit ay eh uh, ito uh, ito yung required power naka-encircled siya ng red mga kasikit. Ah uh, 12 volts RMS ang voltage output na kailangan natin at saka 400 um milliamperes ang uh, kailangan nating uh, current output mga kasikit. So, yung mga formula katulad nitong uh, V ripple mga ka-circuit, ito ay uh, normal assumption natin lagi yan mga ka-circuit, uh, 1.5 volts peak to peak. So, assuming na may 15% percent voltage uh, fluct fluctuations from the main o kaya yung ating supply kasi ng kuryente mga kasikit ay nagbabago-bago yan hindi naman sa exact, exactly na 220 minsan nasa 230 yan nasa, nasa 210 something ganun nagbabari yan oh. mga kasikit so inassume natin na at 15% so uh, safe yan mga kasikit so makukompute natin yung fluctuation ng 15% na yun is 33 volts so bumababa ang ating uh, voltage hanggang So ngayon yung makukompute natin doon sa VRMS ng transformer mga kakasikit, ito yung uh, uh, kanyang formula makikita natin doon sa na computed values na naka-encircled siya ng blue mga kakasikit. Makikita natin yan yung formula na ating gagamit at, uh, sa center tap mga kakasikit. So um, sundan nyo lang yung formula yan. So nakapag-arrive tayo ng uh, 12.44 uh, volts dapat yan ang uh, magiging uh, value ng uh, transformer na nakalagay sa kanyang uh, <coughs> pacing mga ka-circuit. and then ang kanyang IO na required naman para mailabas natin yung sa ganong power mga ka-circuit ay nasa 576 milliamps uh, so uh, dapat kung ang transformer na gagamitin mo is nasa hundred fifty milliamps lang uh, hindi magtatagal yan mga ka-circuit, hindi niya mailalabas yon masusunog pa yon mga ka-circuit. So mayroon pa tayong mga ibang requirements na kailangan mga kasikit. Ah, uh, ko co natin yung require ng kaniyang uh, rectifier diode at kapasitor. So ito ulit yung uh, uh, mga formula na na-outline ko dun sa una, ginamit ko lang katulad nito yung PIV, peak inverse voltage ng diode mga kasikit. 2.82 times VRMS ng transformer ay uh, nasa 35 volts mga kasikit. Yan kasi ay uh, reverse voltage na uh, pumapasok o nai-impress doon sa uh, uh, rectifier diodes natin kapag nagre-reverse bias sila. So nasa 35 volts mga kasikit. So kailangan yung diode natin ay kaya niya yung peak inverse voltage na 35.08 volts uh, mga kasikit. Otherwise masisira po yung ating diode. Magwi-breakdown po siya magkakandak din siya ulit ng uh, leakage currents. Although out of topic po yun para sa dito so itong basic ng ating titingnan so yung IF o kaya forward current uh, larger than two times the uh, current requirement doon sa ating uh, um, transformer. So uh, nag-arrive tayo na 960 mA mga ka circuit. So ito dapat yung kaya ng diode na ilalagay natin. So kapag tinignan natin yung datasheet mga ka circuit, yung 1N4001 diode, mayroon siyang peak inverse voltage na 50 volts. At saka mayroon siyang forward current na 1 amp. So kayang-kaya niya ito mga ka circuit. And then yung capacitor requirements natin, makikita natin dito yung working voltage natin mga ka circuit. Tingnan po natin yan, ha? one four o kaya 1.4 na lang times uh, kung ano man yung uh, required dun sa dun sa transformer kanina na 12.44 ay 17.59 volts dapat yung capacitance uh, uh, voltage rating ng capacitor na bibilihin natin mga kasikit hindi siya bababa dito sa 17.59 volts ang pinakamalapit diyan na safe na ano kasikit ay 25 volts kaya lang uh, mas mas safer kung mas mataas pa yung gagamitin mong Uh, voltage rating ng capacitor kaya lang nakasirkit mas, mas mahal naman yon so kailangan ito yung rated voltage ng capacitance tapos yung computation mga kasirkits ng capacitance value mismo nakikita nyo dito so IO milliamps ko yung required na current natin is 480 milliamps divided by 1.5 so hindi na lang itong formula na ito mga kasirkits so mag arrive tayo sa capacitance value no 2656 microfarad na po ito mga kasikit. So ang, ang kailangan natin is 2656 microfarad at 17 or at 25 volts na kapasitor mga kasikit. So ito yung mga requirements na ating power supply mga kasikit. So pagkata ito yung computations na nailagay na natin na ilatag natin ngayon dito. So uh, isusunod na natin gawin yung uh, assembly mga kasikit. Ano yung mga parts na kailangan natin mga kasikit? Mayroon tayong kapasitor na 2,200 microfarad. Yung ating kapasitor na na-compute doon mga kasikit is around 2,000 plus. So ito lang yung available ko na kapasitor mga kasikit. So supa natin ilagay ito mga kasikit. So 2,200 microfarad, uh, 35 volts. So uh, observe nyo lang dapat mga kasikit ang polarity na pag gumagamit kayo ng electrolytic capacitors na ganito. So kailangan yung negative i-observe nyo yung right polarity mga kasikit kasi kapag hindi pwedeng mag-explode and then uh, mas mahaba actually kasikit yung konektahan uh, connectahan natin yung positive mas maiksi po yung negative so mga kasikit mapapansin nyo bakit mayroon siyang ganito rito ito ay relief mga kasikit kapag, kasi kapag na reverse bias natin o kaya naikabit natin ito sa positive side pwede mag-explode so mag dito lalabas yung uh, uh, materials mga circuit para ma matanggal yung pressure kasi kapag wala ito malakas ang magiging explosion na mangyayari and then uh, hindi lang yun mga circuit i-observe natin yung uh, voltage rating ng capacitors kasi kapag nalampasan na mo to yung voltage na to pwede rin siyang pumutok mga circuit yun ang makikita mo lumolobo yung mga capacitor natin so maaring nasa na lalagpasan na natin yung kanilang rating mala or na malapit nang malagpasan mga ganun mga kasikit or any other uh, issues naman eh hindi lang naman doon pero yun ang mga importante yung kailangan natin ma-check sa ating pagmagamit tayo ng electrolytic capacitors mga kasikit huwag natin lalagpasan yung voltage nya actually dapat mas 20%, per 20 dapat uh, ang allowance mo dyan para sure ka hindi yung capacitance uh, kailangan din yan mga kasikit since Uh, filter naman ang ating gagamitin hindi siya masyadong crucial sa mga ka-circuit so ayan ang paggamit ng kapasitor uh, capacitor na electrolytic and then yung uh, rectifier diode mga ka-circuit na discuss ko din naman yan so ito yung uh, white band ka-circuit so kung ilalagay ko dito sa uh, aking PCB mga kasikit, ay eh, mayroon siyang nakalagay na uh, indicator dito sa diagram. Yan. Ganyan po mga kasikit. So, i-match ma mo lang mga kasikit kung ano yung kanyang uh, polarity. Okay mga kasikit, unahin, inuna kong inilagay yung mga mabababang uh, parts tulad ng diode and resistors. Lagi nating ginagawa yung mga kasikit kapag nag-assemble tayo, lagi nating unuuna yung mga mabababang parts. Kasi kapag inuna yung matatangkad, malalaki, nahihirapan na kayo maglagay dun sa mga mas maliliit pang parts. Okay, mga kasikit. So, ilalagay ko na ngayon yung uh, capacitor ko, which is positive side. So, tingnan natin mas makasikit, mas mahaba yung, yung paan ng positive, at ilagay natin doon sa butas na ating ginawa. ng mga Yan. So, ganun lang kasi kasimple uh, si pasikit yung ating power supply na ating ginawa ng computation kanina. Uh, nung, na, nung sa isang video na ginawa natin mga kasikit. So, iihinang ko lang ito mga kasikit and then we will go. Ah, uh, we will go. Pupunta na tayo dun sa pagte-testing mga kasikit. Okay. Nailagay na natin yung ating uh, plate. Naihanda na natin para ilagay natin ang ginawa natin kanina na power supply. So, i natin mga kasikit para ma-check natin mamaya kung yan na tayo mga kasikit so i na lang natin ngayon para matest natin mamaya mga kasikit gamitan natin ng low cost na scope mga kasikit para ma-check natin yung mga voltages din niya at makita natin kung tama o hindi so ilalagay ko na itong negative probe dito sa ground ng ating circuit na ginawa mga kasikit inadjust ko lang yung position ng uh, kit na ng waveform para makita natin yung mga values mga circuit pa circuit so ilalagay ko na ngayon dito sa output titingnan natin yung VRMS or V max na circuit so kabit ko na siya nasa DC kasi siya mga kasikit kaya makikita natin mga kasikit ngayon dyan ay kung Papansin nyo, 17. Yung, 17.32 ang kanyang VRMS. And then, 18 VMAX. And then, VMIN, 17.12. V average 17.32. Bakit ganun mga kasikit? Kasi yan po yung uh, peak voltage ng uh, output ng, ng power supply natin mga kasikit. So, unloaded pa yan mga kasikit. Kaya peak pa lang yung nakikita natin. So, ang requirement natin na kinumputan before ay 12 volts at 480 milliampere mga kasikit. So, dapat able siya na mag-deliver ng ganun na power mga kasikit. So, i-check iche natin mga, mamaya ka mga kasikit. So, wala naman akong load na para ma, ma ko yung 480 exactly mga kasikit. Pero, mayroon akong uh, 56 ohms na dalawang resistor ik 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 ikinunek ko sila in parallel para magkaroon ako ng 28 ohms total resistance maka circuit para mag draw siya ng almost 480 although uh, hindi siya exact malapit na siya maka circuit dahil 428 milliamps ang lalabas sa kanya so malapit na rin dun sa target na 480 at kung lumapit siya doon, mga maka circuit makikita natin yung voltage nito kung kaya niya bang i-deliver kung kaya niyang i-deliver maka circuit mag mag siya sa 12 volts RMS Kapag hindi niya kayang i-deliver, mali, mali, hindi kaya ng transformer o ganun nga, underrated yung transformer, bababa ba yung voltage niya, mga kasikit. Pero kung tamang-tama ang kanyang... Uh... Uh, power capability na ginamit natin itong uh, trans transformer ay may, maintain niya yung 12 volts na yun mas circuit doon sa spe specified na computations natin na ginama uh, kasirkit. approximately hindi naman siya exacto super exact na uh, kasi circuit pero almost na uh, kasi circuit so ngayon il ilalagay ko na itong uh, resistance dito sa load ng power supply natin titingnan natin mga kasi circuit yung VRMS natin kung mag mamimintay niya ba yung 12 volts mga kasikit yan, yeah, mga kasikit, nakalagay na. So, makikita natin na 11.88, 12.6 yung VMAX. Aray, mainit. Yung VRMS ay 11.88, mga kasikit. So, ibig sabihin, na i-deliver niya yung uh, uh, init, yung kanyang uh, power na requirements na kinumputan natin, mga kasikit. So, ano pa bang ba i-check natin doon? So, tingnan natin, mga kasikit, yung kanyang uh, ripple voltage. Ripple voltage, i-check natin siya sa AC. And then yung sensitivity, adjust natin mga kasikit until such time na makita natin yung ripple. So makikita natin yung ripple voltage mga kasikit, nakikita natin. So yung, yung VRMS ng ripple is uh, 16 or 17 millivolts. Yung peak to peak is 8 to 9, 9 8 to 10 millivolts. So, ganyan lang kaliit. Mga kasikit, kung makita nyo naman yung frequency, hindi nyo masyadong madetect mga kasikit dahil masyado nang mababa yung uh, value. Although, uh, yan ay eh, lumalabas na 120 Hz yan mga kasikit kasi ano yan mga kasikit, full wave. So, try ko nga siyang loadan ngayon mga kasikit. Uh, so, yung na, na, nga pala, yung mga nasusukat natin kanina without load mga kasikit, yung peak voltage na lumalabas is seven, 16. Point something mga kasikit. Pero nung nag-load na tayo doon sa expected load na power na kailangan kukakainin ng load ay na-maintain niya yung yun ilagay natin mga ka-circuit. So, ito ngayon, titignan natin yung ripple kapag nag-load tayo mga ka-circuit. Nag-load tayo, masyadong malaki. Balik ko lang mga ka-circuit para makita natin. Then, uh, 0.2 volts RMS sa AC. Load na natin mga ka-circuit. Lalabas 0.28 volts RMS mga ka-circuit. So, uh, ito pa natin uh. masukat natin mga So, 0.28 VRMS, 0.9 volts peak to peak. Ano pang makita? Ito natin. Mas malagi pa. Then, loadan natin ulit mga kasikit. Makita natin yung waveform. Pag may load at saka wala. Ito, may load na. So, makikita natin mga kasikit. Aray ko nagiging 1 volt yung peak to peak mainit na kasi mga kasikit kaya binitawan ko na siya so ibig sabihin nagiging, yung ripple voltage natin kay kasikit kapag uh, nandun tayo sa load natin ay uh, lumalaki siya so ang nakompute natin is uh, within 1.5 volts peak to peak mga kasikit pero ang lumalabas sa kanya is almost almost doon mga kasikit so makita mo is 1 volt peak to peak ah, init So, hindi ko matagalan, mga kasikit. <laughs> so, uh, focus na, ilapit na natin yung value. Tapos, saka titignan natin, mga kasikit, kung ano yung watch na mga kasikit, kung ano yung uh, voltages na mababasa nyo doon sa sa scope. Ha? So, ilagay ko na yung load natin, mga kasikit. Yan, mga kasikit. So, big, uh, voltage, peak to peak, mga kasikit, ito ay nakikita natin na 1. 1 volt. So, lumalaki ang uh, ripple, mga kasikit, kapag may load siya. Expected naman po kasi dahil sa discharge ng capacitance. So, uh, yan, mga kasikit, na uh, verify natin kung bakit naging ganun yung nasusukat natin at kung niloadan natin ay bumabalik siya dun sa, sa requirement, power requirement na ating kinumputan. So, magiging reliable ang kanyang uh, service, mga kasikit. So... Ngayon, naka-full wave tayo mga ka-circuit, no? So, ano naman kung uh, pumunta tayo sa hindi full wave? Paano kung mag-half wave tayo? So, mapapansin nyo, ito, binago ko mga ka-circuit dahil sa pamamagitan nito, pwede tayong pumunta ng uh, full wave dahil matatanggal yung connection ng isang diode. So, isang diode lang yung gagana, magiging half wave siya. So, para illustrate natin yung halfway ba saka full way mga kasikit, tanggalin ko yung mga connections nito sa connections ng capacitor dito para makita natin kung ano po yung maging epekto niya. So, tanggalin ko muna yung capacitor para makita natin unfiltered mga kasikit. So, yan. makita natin mga kasikit na sandali lang mga kasikit. I-adjust ko lang. So, so, ito yung voltage ng ah, uh, full wave. Mga kasikit, full wave without the filter capacitor. So makikita mo mga kasikit, ang frequency natin is 120 Hz. So kapag tinanggal ko pa yung isang capacitor, isang capacitor, isang diode para maging full wave, maging half wave siya, makikita natin yung effect niya. So natanggal natanggal yung isa pang cycle dito mga kasikit. Na supposed to be, ito, kung ito ay sine wave, yung negative half cycle po, uh, half cycle ay tinatransfer niya rito. So ngayon makikita mo 60 Hz na lang 'yan. So sa half wave, uh, yung average malamang 'yan ng power na i deliver niyan is kalahati lang siguro mga kasikit. So ibabalik ko yung effect ng filter capacitor mga kasikit para makita natin. Uh, 'Yan, uh, filtered na filtered na 'yan mga kasikit binalik ko na yung capacitance. Pero half wave siya ngayon mga kasikit. So, balik natin sa DZ at sukatin natin kung ano yung voltages na makukuha naman natin ngayon. This is uh, VRMS 17.12 pa rin yung voltage na nakukuha natin within 17 volts, volts pa rin. Pero ngayon, uh, loadan natin ngayon sa kasirkit doon sa expected na, na, load natin. Tingnan natin kung may deliver niya yung, yung power na kinakailangan natin mga kasirkit. So, watch nyo lang yung VRMS mga kasirkit. So, load ko na. Oh, at oh, at halfway mga kasikit, nakikita nyo yung VRMS 9.86 volts lang mga kasikit. Ito. So, hindi at halfway hindi niya kayang i-deliver yung 12 volts mga kasikit. Dahil yun nga yung computation na pag center tap. Iba rin yung bridge mga kasikit pero ibang topic na po yun. So, ito naman ngayon, uh, kapag naka-half wave tayo, naapektuhan yung power delivery ng uh, power supply natin dahil nawala nga yung isang half cycle mga kasikit. So bumaba ang kanyang uh, power uh, delivery. So ngayon mga kasikit ano pa ba natin makikita doon sa uh, experiment na ito tingnan naman natin ngayon yung kanyang uh, kanyang ripple mga kasikit as in kanina tinignan natin yung ripple ng full wave. So lakay natin sa AC and then Uh, Lo-loadan ko siya mga kasikit para makita natin yung ripple voltage. Okay. Ma masukat din natin yung ripple voltage at the same load mga kasikit at half wave. So kanina is 1 volt, ngayon is na nasa oh, two something, 2 something, 2.6 volts, 2.4 volts peak to peak mga kasikit. So lumalaki talaga yung kanyang uh, ripple mga kasikit. So, that explains mga kasikit, ito oh 60 Hz pa rin yan mga kasikit. Makita nyo yung charge at saka discharge ng capacitor dito sa waveform natin na to. 60 Hz, aray, mainit din mga kasikit. So, uh, nakita natin yung advantage ng uh, full wave at saka half wave mga kasikit. So, alam na natin yung advantage ng full wave at saka half wave.